Si Tatay Tox, ang hinihintay ko kung kailan titira. Si Tatay Tox sa kanila! Din na din sa ganda sa gat 50 tayo, kilometers ba natin? Banda nang mag-break kami, may kumiti. Lahat ka naman sa kanila si Tatay Tox. Bukod babe, may posibilidad na ito na ang mananalo kung hindi na maghahabol yung ating peloton dahil dito natin makikita kung madidikilan pa nila yung ating mga breakaway sa harapan. Ito natin inatiin na rito si Tatay Tox, hindi pa rin nauubusan ng gasolina. Talaga nakikipagsabayan pa rin. Last 270 meters of the finish na sino yung unang nakaka dito. James Ubaldo, James Ivan Angelo Separayo. Ay umangat na ito si John Paul Laureta. Sino yung baba na tutugis ay umangat sa kalawa si Tandaan. Nakasunod lang ito si James Ubaldo, James Ivan Angelo. 40 na. So kainitan na naman to. So 2 laps tayo, open pro category. Napakarami rin ng mga to ha. May mga dayo tayo dito. 7-Eleven. Ganyan lang ha. Kalampas ako. Patalikod lang ganyan. Okay. 7-Eleven, RCC, GLC, Team Aurum, Team Com, Team Brocotox. Hindi sila Tatay Tox. Team MW Play, MW Cast. Okay. So napakagandang bakbakan nito dahil puro malalakas. Nandito sila Daniel Dos Corpus, Arvin Armendez, Jeffrey Tandaan, si Junel Taco-Taco, Junjun Cabadido. Ito mga Team Brocotox. Wow! Si Mac Mamarado ba yun? Ayun, sila natin kilala ko sa Brocotox ha. So andito yung mga Brocotox, John Paul Laureta. Ito, bukosan nga natin itong si Tatay Tox. Dumayo pa rito sa Nueva Ecija ha. Isa sa mga, ay tarlac pala ako. Isa sa kinikilala. Talagang nirespetong si Krista. Respetado. Hoy, wala pa! Mamaya pa yan, malayo pa! Hindi pa! Malapit na tayo sa flag down. Oh, yan dito rin si Gunter ha. Jason Bellosilio. Yo, dito tayo magpa-flag down. Ayun, umangat na kagad JRC. Winyo Lim. So, andito rin si Miko Pascua from Nueva Vizcaya, John Paul Laureta, DJ Perez, Jaren. Ayun si Jaren. Andito si Mac Mamaradlo. Nakita ko. Si Mac Mamaradlo lang yata yung kilala ko dito ha. Sa Team Brocotox. Baka dito rin si Bangungot at saka si Aso na sinasabi ni Tatay Tox. Andito si Bangungot. Andito kaya rin si Panaginip. So flag down na tayo dito. Medyo masakit pa rito eh. Oh! Ah! Wala! Saan ako kukuha? So 2 laps tayo. More or less 40 kilometers. Race sa mga nangyayari dito. Rayo Diaz, James Ivan. Nandito naman yung ating champion sa itim dalaw. Oy,
Ingat-ingat dahil pag kayo sumemblang konting simplangan, sigurado tumba tayo lahat dito. Damay-damay. So bago tayo magbakbakan, bago tayo magbaratan, kailangan mo tayong siyempre shoutout si Boss MD mga one, Boss Aurum, si Sugar, si Papa Louie dito sa kanila mga boys birthday race. Siyempre shoutout natin itong aking camera, si CJ Jabson. At pag hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe naman kayo sa aming YouTube channel and Facebook page, Team Kapadjak Cool Bikers. So banatan na, meron na nakagwad, mga 200 meters na kagad. Pero hirap tayong makalagwa. Okay, so nagkakabal na itong ating mga riders ha. So napakahaba, isang mahabang linya na parang sawa. So makalos 200 kilometers ang haba nito mga riders. Meron na tayo mga riders dun sa harapan. So para tang sa harap oh. Ang haba. Uy, tatay ito pa dito nakikipagpitpiran, nakikipaggeryan. So si Mac na mga adlo, mga GRC, baka dito marami. So wala pa rin nakakabaray kaway ha. 7-11, marami rin pala. So sabi lang to, si marunong magbigay. Kaya kanan lang muna at maraming sakyan. Kain ang haba. Yan. Nakasingit yan. Sa harapan oh. Gusto nila lahat tumakas. Oh, mangat sa kaliwa si Bacaro. Sino nang nakakulay black. Sino nang John Paul Laureta. Uy, oh, mangat naman sa kaliwa si Charen. Kanya-kanyang angat na to. Kanya-kanyang banat. Kanya-kanyang taasan. Meron tayong grupo nabubuo doon sa harapan. Ang dami ha. Napakarami, humigit kumulang sa 60 yata ito. 60 riders. So wala pa rin totally breakaway. Sigurado ito, doon mabe-break pagkaon natin sa Buot Babe. Doon matatapos, doon magkakaalamanan sa ahon. Maigsi pero mahaba. Pero ba nun? Matigas pero malambot. Tumira agad ito GLC sa kalawa. Sinagad-sagad na. Dinin. Pinalagang kagad ha. Sino ba yung pumipigla sa iyo? Mahabol na ito si Penten. Si Penten nyo sa likod. Doon kayo. Eto na. Si Renar Zabido ang humahabol dito sa likuran. Team RCC, Team 7-11, Team GLC. Itong mga tumatakas dito. So sino ba itong GLC na ito na bigla na lang sumibat? Sumagad ha. Hindi ko makatanda kung sino ito. Sa Team GLC. Video. Okay, GLC makang si Konto De Los Santos o si Dos mo. Okay. So makakapulod. Tandaan. Ito na yung grupo. Jarel Ulian. Dami ha. Hey! So malapit na tayo sa Buot Babe. Banatan na naman sa harapan no. So mahirap makipagpatintero dito dahil marami tayong mga nakakasalubong mga truck. Hindi natin sarili ang kalsada, tayo nakikiamot lamang. Kaya huwag nating sarilinin ang kalsada. Magbigayan tayo, eka nga. Uy, andito si Miko. Armin Alvedes, andun lang sa gitna. Uy, may sasakyan lang tayo sa harapan. Andun tayo sa harap. So ito may breakaway natin. So may St. Benedict Tangga ito. Bali second group, meron tayong isang solo breakaway, yung GLC.
Ito Benedict Tangka. Si Habin ba to? From Biskaya yung naka-black na yun. And si Jaire Julian. Ay. So ito yung grupo sa likod. Yun. Dami ha. Cello, dandito rin pala. Ivan Grabador. Okay. So malapit na kayo sa Bukod Babe. Doon magkakalaman kung sino talaga ang unang makakaahon sa Bukod Babe. So mauuna tayo sa Bukod Babe ha. Dahil maganda yung ahon doon. Doon magpapakalasan kung sino ang matibay pagdating sa maigsing mahaba. So si Tatay Tox, nasa harapan si Tatay Tox. Uy, ano nangyayari dito? Dapat sa tayo sa harapan. Kaya paahon na tayo sa Bukod Babe. Ito si Tatay Tox, oh, pumipiglas-piglas dito ha. Pumipiglas-piglas dito sa bibad ng kaliwa. Mukha kukupuhin niya ito King of the Mountain, KOA dito sa Bukod Babe. So, ito yung ating isang umaahon ng GLC. Wala, ahonan na. Kanya-kanyang ahon na to. Saan ba pinakamatarik dito? Kawa mo motor. Okay, kanya-kanyang ahon na mga idolo. Mga saka ng Sisipelayo. Uy, si Marcos Ricardo dito. Hingal na hingal itong siningulim. Si Penten. Oh, kitang-kita. Uy, si Bacaro ha. Uy, kayo na nasa harapan si Tatay Tox sa likod niya. Uy, nagkakalaspaga na. Tayong langgam na umaahon. Dito lang nagkakaubusan talaga pagdating sa ahon. Ito Reo Diaz. Naipit tayo dito. Mukhang si Junel takot-takot. Mukhang tumaba. Dito tayo kay Tatay Tox. Kala ko ibibigwasan na ni Tatay Tox kanina. Kala ko siyang kukuha ng KOM. Nasa harap kanina. Nasa likod na ngayon si Tatay Tox. Yun. Si Gunter umaangat sa kaliwa. Oh, ito si Bacaro. Mukhang nagbabadya. Nagbabantang. Suming na. Hawak ng hawak sa ilong. Umangat si Bacaro sa kaliwa. Din na din. Sagad na sagad. Sino na ni James Evans? Sino na na po 1-5? Grabe. Sino ang kaya babanat dito? So marami na tayong mga rider sa harapan ha. So nagpapakiramdaman dito sa likod. John Paul Loretta and Marcos Ricardo. So si Bacaro yung mahatak dito. So dikit kagad yung grupo. So ayan na, si Jason Bellosillo nakatugis. Yung tugis ni Gunter. So pakalasan talaga labanan dito. Bumukas carburetor na itong si Gunter ha. Mukhang nauubusan na rin ng hininga. Uminom ng gasolina. So punta tayo sa harapan. Baka meron tayong breakaway doon sa harap. So sa likod, may dumidikit sa likod. Dumidikit ni Ivan Grabador. Ito na sa harapan. Umaangat na itong si Jason Bellosillo. Tinutugis na ito. Itong si Team Aurum and Team RCC Reptile. So tingnan sa harapan kung meron tayong breakaway. So ilan ito? 2, 4, 6, 8, 10, 12 riders. Dalawang 7-Eleven. Team Kamiling, Batang Placido, Bruco Tox. Dalawang Bruco Tox yata yun dito. So ito nga yung ating breakaway. Oh, meron pa rin isa sa harapan. Yung GLC pa rin pala. Nandito si Mark Mamaradlo, si Daniel Parinas, James Ubaldo. Ito si Mark Mamaradlo, yung matangkad na yan. Number 429. So yung 7-Eleven, si Dandan, Daniel Dos Corpus and Renato Sabido. Uy! Aba! So dito na yung GLC, sinandaan ba yun?
INC pan pala. Russell Agape ito, andito press from Thailand yata ito. Kagagaling lang sa Thailand, napakaganda ng pinakita niya ron Okay. So si Giancarlo Makabata pala yung isang GLC dito. Mukhang nagluloko itong bike ni Mama Radlo. So madidikita na nila yung solo breakaway. So napakarami ito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 riders, including the solo breakaway. So lahat talaga kondisyon ng bisikleta mo rito at kondisyon din katawan mo, dahil hindi biro yung bakbakan dito dahil lusong ahon, kapatagan, bakbakan sa ahon. So meron tayong Brotox dito para Metro Manila. So si Mark Mamarado dito lang, babanat na itong si Daniel Paringas ng Team Kamiling, sinundang agad niya si Halayo. Apat yung GLC rito apat yung GLC tsaka isang batang Placido. So lumalayo na sila. Wala yung grupo meron tayong apat na grupo na lumalayo dito sa grupo na to. Ayun, may dumidikit. So dumidikit pa yata yung peloton dumidikit pa yung peloton. So abulin natin yung apat na nagbabandang mag-breakaway. Andun na si Daniel Dos Corpus dalawang GLC, isang Team Kamiling, si Angelo Kate Sepelayo itong nasa likod, nasa harapan si Angelico Sepelayo, Daniel Parinas yung naka-Team Kamiling, at itong isang hindi ko kapisado kung sino to. Hindi ko alam kung Team Brocotox to So lumalayo sila pero dumidikit sa likod, dahil dumidikit na. Dumikit na itong si Russell Agape at saka itong si Mark Maparadlo, dumikit na yung Jerry Julian, isang GLC uli. Ito na yung grupo sa likod, dumidikit na yan, John Paul Laureta and Team Brocotox. So ayun, si James Ubaldo, sagot mo ba? So dumikit yung ating peloton, napakadami dumikit doon sa grupo kanya-kanyang banat na umangat kasi Mamarado sa kaliwasi, inuugis kagad ng GLC ito, inuugis naman ni Jerry Julian, sige kanya-kanyang banat na naman to. So ubusan si Gunter, hindi pa tumitira, saka itong si Marcos Recalde kita pa ito sa minihintay ko kung kailan titira. Umangat si Tatay ito sa kaliwa, din sagad 55 kilometers per hour, tinugis agad ni Joe Magandang, sagad baon na baon. Ito si Tatay ito, talaga nagpakitang gilas nakita niyo papalapit talaga ako, talaga bumanat pa kung overtikan pa ito mga breakaway, pero biglang napahinto ng bahagya itong si Tatay Tox. So dito na sa breakaway si Tatay Tox yung may tatanong ko, isang veterano ito si Tatay Tox, Lionel Di Maano. Laspag na ako. So ito Tatay Tox yung mahatak Uy, yung ating second group malapit lang, 50 meters lang. Uy, okay. So may lumalayo tayong grupo, lumalayo na yung ating first and second group. So punta tayo sa harapan, yung mga nabubuong grupo ito 2, 4, 6, 7, yan dito si Mark Mamaradlo, si Bacaro, si Gunter. So meron pa maraming nabubuong grupo sa harapan. So yung nasa harap, ito yung ating pinaka-first group. Kaparoon ni Lionel Di Maano, si Tatay Tox, so nakakulay pink.
kaya pa rin sumabay ha. So nagpapakalasan na itong ating mga riders. Talaga nanggigigil, nanlilisik na ang mga mata ni Tatay Tox dito. Talagang hindi siya papayag na maiwanan siya ng grupo. Kote ya! So ito yung ating nangunguna. GLC, dalawa, Jason Bello Silio, Joe Tandaan, Jared Julian. So right turn tayo. Ayan, likod. So ito yung grupo. Kumahapit ulit, dumikit ulit itong grupo. Daniel Dos Corpus naghahabol na. Okay. Inabutan yung ating breakaway. So nagbabanda na naman si Daniel Dos Corpus sa harapan, nagkakabanatan. Yari Julian, no? Talagang yukong-yuko, dapang-dapa ha. Benedict Tangka. Uy, meron ba tayong breakaway? Isang GLC. Okay, tara. Mula sa kupuran ng Team GLC, Jean Lee Cycling, sa pangungunan ni Ma'am Jean Hill Ligarda. Maraming sasakyan ha. So lumalayo sa mga 150 meters na doon sa ating main peloton. So dito tayo sa bahagyang bitukang manok. Kapirasong bitukang manok. Mga 3 ikot to, 3 kiwal. Sa kiwal. Ito yung pangalawang kiwal. Ito yung pinakamatinding kiwal. Mangat sa kanan. Sus ko po kain doon, napakakiwal doon ha. So doon natin abangan yung mga riders. Ayun riders, dos. So may mahabol si James Obaldo. Ito na ating grupo. Bilis na lumulusong. Marcos Recalde, nakita ko. Si Sokenya. Si Pilayo. Yun. Jadon Laureta. So halos kalahati yung nawala dito sa ating mga riders. Tignan natin ha, may pumipig na sa harapan. May nagbabanda ng mag-breakaway, may tumigil. Mangat ka naman sa kaliwa si Tatay Tox. Nakasundot sa kanya yung GLC, talagang malipit pa rin, patibay pa rin ito si Tatay Tox. Ay, dala-dala niya itong grupo. Nakasunod sa kanya GLC, Daniel Dos Corpus at isang naka-block. Pinabuhutan nila yung solo breakaway. Mangat naman sa kanan GLC. Ito na si Daniel Dos Corpus. Dito na sa harapan si Daniel Dos Corpus. Ang ating parang solo breakaway ay si Jairel Julian. Si Jairel Julian ba yun? Yung isa, Batang Placido. So ito, dumidikit yung si Benedict Tangka. Grabe. So kinokots na rin ni Tatay Tox yung kanyang mga bata ha. So, Jope Tandaan, no? Jope Tandaan, nagbabanta ng umangat sa kaliwa. Sino ang dangkaran doon? Si Marcisi, parang si Remax Sokay ngayon, ha? So, binabuo na naman tayo ng apat na second group. So, hindi pa rin nila nadidikitan yung ating solo. Pero paubos na. Paubos na yung solo niya. Solo breakaway. Si Remax Sokay niya pala yung isang RCC na yun. Jope Tandaan, James Iron and Benedict Tangka. So medyo lumalayo ng bahagya sa grupo. So ito yung ating breakaway lang. Didikitan na to. Si Jairel Julian ang ating gold medalist sa 2023 Criterium Race. Si Jairel Julian from Llanera, Nueva Ecija. Ayun na, 200 meters na ang nilalamang. Dito ang ating 5-man breakaway. James Ivan to nakaputi, Remax Sokay itong RCC. Jope Tandaan yung naka-GLC. Benedict Tangka ay yung naka-white.
ay si Chirel Julian ng Batang Placido. So lumalayo na ha. So out. So lumalayo na to, aabutan kaya o madidikitan pa sila ng napakalaking peloton. Napakalayo na, 300 meters na. So magtatagumpay na kaya ito o kakapusin pa. Itong lima ito mukhang nauubusan. Mukhang nauubusan yung si Remax Soqueña. So Team Aurum wala din dito ha. So ubus na tong si Remax, ala na. Naubusan ng gasolina. Bigyan nyo ng gasolina! Apat, umahon. Pag natiis nitong apat na to, na makaahon sila dito sa Bukot Babe, may posibilidad na ito lang mananalo. Kung hindi na maghahabol yung ating peloton, dahil yung ating peloton nagbabantayan yung mga big guns doon. Sila Arvin Armendez andun. Sila Tatay Tox, Mac Mamoradlo, si Panaginip at saka si Bangungot. Hindi ko alam kung sila ngayon. Ay, lumalapit na. Ito na yung ating kuno. Ayan na yung ating grupo. Didikit na rin dito. Tayo, hawa mo. Paano may likod ha? Okay, ito yung ating grupo. John Paul Laureta, Chief Daniel Jos, Agapito, Mark Licarde, Skupo Kaindo, James Ivan, Jelod, Resolete. Si Tatay Tok sa likod na. Si Axel. Oh, ito na. Ito si Mark Aquino and Juan Bacaro. Diyos ko po kain do. Ubos ang... Oh, ito si Remax. Naubos na talaga. Ay. So, naubos na itong si Mark Aquino na ang Biskaya. Ito naman si Juan Bacaro. Ubos na rin. Ubos na. Hindi pa nakakarimate. Teka ba yun, umaangat na si Tatay Tox, hindi pa rin talaga ubos ha. Hindi pa rin ubos itong si Tatay Tox. Nakikipagbaragan pa rin. Hindi pa rin talaga tapos ang ating laban. Dahil mahaba-haba pa to, more or less mga 10 kilometers pa to ha. Jelod, Axel Mayor, bumibilis ng bakbakan no. Si Ivan Grabador, andito lang sa likuran. So titignan natin kung nakadikit sila Daniel Jos dun sa harapan. Sila yung humahabol dun sa ating mga breakaway. May grupo pa pala sa harap. Umangat na naman si Tatay Tox. Talagang hindi pa pagod ha. Talagang diin na diin, sagad na sagad pa uli. Tinutugi siya ng mga GLC. Oh, si Armendez umaangat na, nakatutok sa kanya si Giancarlo Macabata. Kanan! Tayo sa harapan. So, nauubos na rin si Armendez. So, lakas si Tatay Tox, nakadikit pa uli pong ito ha. Okay. So hindi pa rin nila ating breakaway. Doon sa harapan, makakalabang sila ng mga 120 to 150 meters. Ang nilalamang ng ating breakaway dito sa grupo na to. Jason Velocido, Renato Sabido, Marcos Recalde. Oh, si Daniel Jos Corpus na nandito pa rin. Si Tatay Tox nandito ha. Talaga angat ng angat din to ha. Russell Agapito, si Mark Mamaradlo. Ito yung ating breakaway kanina, si Jason. So naghihilian sila kung sino yung hahabol sa breakaway. Yun, umalpas si Renato Sabido. Umangat. Nauubusan na rin si Jason ha. So 52 kilometers per hour ang takbuhan dito. Hindi natin kung matidikitan nila yung ating mga breakaway sa harapan. So Renato Sabido, Mark Mamaradlo, si Marcos Recalde. Maalpas si Pilayo ha. So malayo na yung grupo sa likod. Medyo andyan lang pala oh. Mga 100 meters lang. May grupo pa doon sa likuran. So dito na tayo magkakalabanan sa medyo maluwang na kalsada.
Dito natin makikita kung madidikitan pa nila yung ating mga breakaway sa harapan. Ito na, diin na rito si Tatay Sok, hindi pa rin nauubusan ng gasolina. Talaga nakikipagsabayan pa rin. Para sila nagkakabantayan to, big guns to eh. Marcos Recalde, Mark Mamaradlo, Daniel Jos Corpus. Saka yung nakakulay green na yun, parang kilala ko yun ha. Baka kasama rin ni Tatay Sok. Lumayo na naman yung breakaway eh. More or less, mga 200 meters na naman ang layo ng breakaway dito sa grupo na to. Umangat sa kaliwa James Ubaldo. Mukhang pinapakalas ni Ubaldo itong si Angelo, si Pelayo. So umakalas na nga itong si Angelo, si Pelayo. Ito yung mga grupong sumusunod doon sa ating apat na breakaway. Ito si James Ubaldo. Sino ba isang yun? Si John Paul Laureta pala, yung isang tumutugis doon sa apat na breakaway. Ito si James Ubaldo. So, tignan natin kung makakadikit itong si John Paul Laureta dun sa apat na breakaway natin. O si John Paul Laureta from Go for Good. Ang kanyang speed 54, 53 kilometers per hour. So mga 70, 80 meters na lang ang madidikitan niya na yung apat na breakaway natin. Ang tanong kung makakadikit kaya o makakalapit pa yung peloton dito, dahil yung peloton nandyan lang sa likuran. Mga more or less 100 meters, 150 meters ang lamang ng ating peloton at breakaway dito sa peloton natin. So nakadikit tong si John Paul Laureta. So blue kotok siya tayo isang yun ha. Bata ni Tatay Tok siya tayo isa. Uy, kagit-gitan. So 5-man breakaway tayo. John Paul nakadikit dito, James Ivan yung nakaputi. Nakaputi ulit sumusunod. Itong si Jarrell Julian, Joffrey Tanda, natin isang team Brocotox. Naku po, Diyos ko po kain do. Rumimate yung hangin sa gulong ni Jarrell Julian. Minalas konti ha. Sumabot, tumakas yung hangin. So apat na lang itong breakaway natin. Nabawasan tayo dahil na-flat. Tinakasan ng hangin. Okay lang yung tinakasan ng hangin, huwag lang tinakasan ng isip. Tingnan nga kung malayo yung mukha. So lumalayo na yung isa ha. Lumalayo na lang mga 80 meters dito sa tatlong ito. So dito tayo sa breakaway. Tinakasan niya yung tatlo. So kaya niya kaya itong isagad hanggang dulo. Ako. Kaya speed 49 50 kilometers per hour. Breakaway si Mangayaw. So last 800 meters to the finish line, siya na kaya ang mananalo dito dahil malayo na yung grupo. Ito yung naghahabol, tatlo. Joffrey Tandaan, James Ivan and John Paul Laureta. So dito magkakarimatehan o baka abutan pa nila yung isang solo breakaway na yun. Ito na last 900 meters to the finish line, nagtagumpay. Pinapakapit ni John Paul Laureta yung dalawa sa likod, si James Ubaldo si Pelayo. So solong tatawid sa finish line. Yun, si Mangayaw. Okay, so bago tayo magrimatayan, bago tayo magbakbakan, bago tayo magtugisan at magbanatan, kailangan natin i-shoutout si Boss Auron dito sa kanyang birthday race. At syempre, shoutoutan niya natin mga race organizer sa Sugar family na si Boss MD Manguan. At sa lahat ng mga RCC rider. So dumidikit pa dumidikit pa itong dalawa, si Angelo, si Pelayo and James Ubaldo. So gagalingan mo, baka nakados yan. Ha? Uno lang. Uno? Okay. So last 400 meters so the finish line. Sino kaya sa lima na to ang kukuha ng first, second and third place?
Ayun na, John Paul Loreta, umaangat na. John Paul Loreta, nakasunod sa kanya. Jupiter Dan, James Subato, James Simon, and Angelo Severayo. Angelo Spain, 54, 55 kilometers per hour. Last 270 meters. So, the finish na. Sino yung unang nakaka dito? James Subato, James Simon, Angelo Severayo. Ayun na, umangat na ito si John Paul Loreta. Sino yung babaya tutugis? Ay, umangat sa kalawa si Chandaan. Nakasunod lang ito si James Subato, James Simon, Angelo. Umahapo pa rin, James Subato. Jeffrey Nandan and James Simon. Ito na si Teya. Nawala yung mga brokotoks, idol. Ngayon na, si Bamaralo nahuli. Nahuli ng habol itong pelito natin. Malungkot si Teya. Pero mapula ang labi. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak 20-20.